at saka 7 pesos. Pwede ba hong pakisabi nyo sa amin kung nasaan yung 8 at 7 pesos para kami na po ang bibili noon kasi wala. Saan ba ang lugar? Ipapakita natin sa inyo. Hanggang kagabi po, nag-monitor kami. Saan lugar yon? Yes? Maraming lugar. O pwede ba hong ipakita nyo sa akin ang listahan ng lugar mamaya papakita at ko sa sasabihin inyo. namin doon sa mga gobernador kasi nagbigay na po Opo. ang loan, ang land bank sa mga gobernador para bumili sila ng 17 pesos per kilo. Pauutangin sila ng land bank at Opo, opo. mamimili sila nito. Pati rin naman ng NFA. Nasaan ang NFA? Dapat mamili ka na. Kung sinasabi nilang 8 pesos and 7 pesos, ano ginagawa mo? Ang ano po, ang Nueva Ecija 8. O, di pakita Ang niyo po Tarlac, sa amin 7. at nang mamili. At saka yung yung di ba ho, the Land Bank of the Philippines, magbibigay kayo ng loan sa mga probinsyang nagpo-produce ng rice na at an interest of 2% para sila na mamili kung magfe-fail ang NFA. Pwede ba ho natin madinig sa NFA ba't may nagbebenta doon ng 8 pesos and 7 pesos hindi nyo binibili?